Kanina po, after injection, finil ko na po sa sarili ko na ako po ay protected na. Nakuha ko sa mga empleyado po ng MDH na tinamaan po ng COVID-19. Sa totoo lang po, masaya po ako na nabakunahan na ngayon. Dalawa lamang sina Maria at Normelito sa 56,220 Bataenyong nabakunahan na kontra COVID-19. Nakatanggap ang lalawigan ng Bataan ng 63,130 single-dose vial ng Sinovac, 2,420 multi-dose vial ng AstraZeneca at 300 single-dose ampule ng Gamaleya Sputnik 5. Kaagad naman itong ipinamahagi sa 18 vaccination sites sa Balanga City, Orion, Limay, Dinalupihan, Mariveles, Pilar, Orani, Samal, Hermosa, Morong, Abukay at Bagak. Naglaan ng 1 bilyong piso ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan para sa procurement ng kanilang COVID-19 vaccines. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada isang individual. Dahil sa global supply shortage ng bakuna, hinihintay pa rin ang pagdating ng naturang vaccines. Higit 760,000 ang populasyon ng Bataan at 70% sa bilang ang target na mabakunahan upang matiyak ang herd immunity o pag-iwas na magkaroon ng virus transmission. Samantala, muli namang isinailalim sa MECQ ang lalawigan dahil sa lumulobong kaso ng coronavirus. Isa sa mga nakikitang dahilan ng Provincial IATF ay ang pagpasok ng ibang tao mula sa labas ng probinsya na siyang pinagmumulan ng virus. Kaya naman bantay sarado na rin ang mga border checkpoint para limitahan ang galaw ng mga motorista at commuter. Sa latest COVID-19 bulletin ng Bataan, umakyat na sa 10,237 ang naitalang kumpirmadong kaso sa probinsya. 1,366 ang active cases, 331 ang namatay at 8,540 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News.